Hi, Ma'am Labi. Big love shout out. Apaan Papas Vlog. Salamat sa pagdalaw. Bus Purukul TV. Ma'am RV. Big love shout out. Thank you, Ma'am Labi. Miss RD. Bus Purukul TV. Good day po. Salamat. Monetize ka na kuya apa. Nag-aantay ako. Nag-chat po. Sabi ko kay Ninong Kabunsoy. From Ma'am Labi. Ma'am Labi, ano, dumadalaw-dalaw yung mga ano, iba diyan. Hindi ko kilala yung mga iba diyan. First time lang niya si ano, Apa dito. Papas. Kasi nandito ka, Ma'am Labi. Mr. Lee, harang. Salamat sa paharang. Busy si Ate Ima, kaya ganyan nag Welcome, Ate Hos. Pakita. Ma'am Labi, ano, naggagawa ko ng almusal ng ano, amo ko 'pag ganito, busy-busy si Ate Ima, busy-busy si ate niyo. Update lang ako saglit. Dito na naman ako sa ano, Mr. Lee. Wala bang ano? Ah, Neo mismo, patusok po, premiers, gist, mix, ano, okay po, wait lang. Maski na busy, sige lang, open. Labi vlog, from Neo mismo. Sa Dubai ako, sis, ano, Ma'am Labi. Nasa Dubai ako.
Mr. Lee Art Support, Miglot shout out from Ma'am Labi. Thank you, Ma'am Labi, sa magandang Ma'am Labi natin. Nagagawa ko ng almusal ni Ama. May work siya ngayong Monday. Monday na bang ano? Gabi ko lang. Dan sa premiere mo, Miu from Mr. Lee Art Support. Hi kapatid Foods. Salamat sa paharang. Big love shout out. Sis all about Eve. Big love shout out. Dating gawin, nasa kusina si Ate Ima. Gawa ng almusal. Mod. Mod. Yes. Kurbaba. I make kurbaba. Wait. I'm coming.
Now I'm coming. Bigyan loud shout out, kapatid mo, buds. Thank you sa support from All About Me. Dating gawi, itlog at saka kamatis sa amo kong lalaki. Yun ang gustong-gusto lang nila eh. Bigyan loud shout out, Ate Ima, thank you sa support from All About It. Welcome ka paano sis. Ano lang, saglit lang, sige lang. May iiwan ko ulit kasi magagawa pa ako.
Riza Perwira. Hello sis Ate Ima. Thank you. Salamat sa like. Kian Bukal, mega love shout out everyone. Thank you. Thank you kapatid. Nasa bintana ako sa amin. Nandito ako sa kusina. Sa bintana ito. Yan yung bahay namin. Baliktibang bahay namin. Oo, ano. Malaki yan. Riza Perwira. Thumbs up. 387. From Banana. From Ate Ima. Ganito lang ang ano ko kasi busy pa si Ate Ima. Balang araw magbabakasyon sila sa ibang bansa, lahat sila. Ayan, hindi na yung pabintana-bintana siguro. Live na talaga. Hindi ko pa maharap pag ano eh, palaging tawag. Kaya kahit saan na lang igawi yung ano, camera. Ayan. Riza Perwira, wait lang ha. Ano, nagdidikit ako sa'yo. Dinidikitan ko yung bahay mo. Ayan, nanonood pa ako sa'yo.
Guys, busy-busy si Ate Ima. Maggawa po ako ng pagkatapos ni ama ko, iba rin ang pagkain ng ina ko. Ayan. Naku, busy. Wala nang kainan. Marami pang trabaho. Mega love shout out all from Kenji. Naghahang si naghang na yung ano ko ni Ate Ima. Guys, salamat sa pag-stay. Sinsya na kayo, busy si Ate Ima. Ano?
Explorer, hindi ka nag-live? Paggising ko nag-live na ako eh. Di ko na alam kung sinong nagla-live. Kasi busy na si Ate Ima. Laging nga, laging busy. Life OFW talaga. Kahit na busy, isiningit pa rin ng pagbablog. Ay, naku. Life ng OFW. Saan ka naman pupunta? Naku, naku, naku. Naku, gising. Ay, salamat sa nag-stay. Watching yung ano mo, Sir Gatsu. Watching, naka-stay yung ano, isang sa'yo. Lapit ng matapos. Si Sir Gatsu, nasa Pinas, Ma'am Labi. Ayan o, nagda-drive yung ano niya, yung Explorer.
Nagdra-drive siya yung Explorer yung na ano. Galing na yan sa ano, galing na yata yan sa ibang bansa eh. Marunong siyang mag-rabbit. Ano, asan na? Almusal-almusal na. Sabi, vlog thumbs up na lang po. Dating dikit. Dating dikit na kayo. Dating dikit na pala kayo, Ma'am Lali.
Hello guys, Team Nene. Ano ba yan? Guys, busy si Ate Eva. Ay naku, kahit na busy, sige pa rin. Sige pa rin, live, live, live. Mas lalo nga, mamaya busy na ako mamaya, kaya nag-live na ako ngayon ng ilang ano dyan, kung saan matatapos. Sa taas pa ako eh. Naghatid ako ng almusal ni ina ko. Guys, salamat sa nag-stay. Salamat sa nag-stay kay Ate Ina. Harang. Sinsya na kayo kung iniiwan-iwan ko kayo. Pero dala ko yung ano, cellphone ko isa. Nagsisilip. Kim ni Billy ha, may ano ka na, may damit ka na. Ma'am Labi, hindi ako nakapasyal sa bahay mo kagabi. Napagod na, nakatulog na yata ako. Maraming gawain si Ate Ina. Hindi ako makapag-stay ng matagal. Sa gabi, okay na. Sana. Kaso, tulog na ako. Nagdadalaw-dalaw ako sa ano na lang. Gabi. Kung sino yung nagla-live. Kay Ma'am Labi, yan, dumadalaw ako dyan. Dumadalaw ako. Maganda yung live niya. Nakikinig ako ng kanta. Nakikinig ng kanta, pumapalakpak. Ayan, busy si Ate Ina. Ano ba yan? Ano ba yan, Ate Ina? Ma'am Labi, salamat talaga. Akala ko live na ni ano, Serba. Food buds. Di pa pala. Di ko alam ang oras eh. Kit Official Vlog. Salamat. Kit. O, diba? Nagtagpo-tagpo yung mga ano. Maganda yung live pala no. Nagtagpo-tagpo ang mga kaibigan.
Salamat Kit Opisyal. Salamat sa patamsak, guys. Ano bang oras itong ano, live ni Foodbuds? Akala ko ano na, anong oras dito? 8. 8, di mamaya pa. 8. Mamaya pa. Parang po patusok sa'yo, magandang host. Nambola naman si Sir. BMG Channel. Ang mura ang Sir natin. Mamaya pa si ano pala, tatamsak si ano ba itong ano, Nightbot. Hindi, yung Nightbot. Kung ano-anong sinasabi kasi yung Nightbot. I'm sorry, did I break your concentration? Stop. Hindi pa yan nakasit. Yung Nightbot na yan, hindi pa yan nakasit. Hala, paano ba yan ano? Who the heck are you? Hmm, ano ba yan? Ayusin, paano ba yan? Eh ano? Ba't ganyan ang sinasabi ng Nightbot? Hala, lagot daw. Ano ba yung sinasabi ng ano yan? Paano ba alisin yang ano? Hindi, kasi hindi ako ang nag-ano niyan eh. Hindi ako marunong gumawa ng Nightbot. Ba't nagganyan? Hala, pa. Si Nightbot talaga oh. Kung sinabi mong ano, love ko kayo, ganyan, di ba? Paano ba yan ayusin? Sino bang ano? Ano eh? I'm sorry, sabi niya oh. Ba't may ganun? Ba't ganyan? Ala, lagot. Us, uso yan. Uso ba yung ana-ana dito? Ana-ana. Uso ba yung, ano yung ana-ana? Nasaan ka? Ano, Kate Official? Hala, na. Oo nga, ba't ganyan si Nightbot? Nagtaka nga ako. Uso, uso yung ana-ana dito, host. Ang alam ko yung ana-ana, ako, ako. Masasapak ko yung Nightbot eh. Salamat, Sir Gachu, sa paharang kay Ate Emma. Ano bang na nakikita na dyan sa ano? Anong oras yung kay ano, kaya
Hindi ko alam na alas 5. Di kailan yun eh. Mamaya alas 12 pa ba? 11 ba? Or Chibukal, kapatid. Salamat sa pakaway-kaway. Nang away ba? Night put mo. Oo nga, bakit ganyan? Lumalabas. Hala, nakakahiya yan. Aligaruta yan talaga. Oh. Paano ba yan? Hindi pa nga ako nag-sit ng night put eh. Parang kung ano-ano nang binabanggit yan. Nagsisit pa lang ako ng night boat. Eh, hindi ko natuloy. Hindi ko natuloy kasi ano ba yung pupuntahan ko pa? Ngayon ba yan? Sinong mauna sa inyong dalawa ni night, si night boat na naman. Ni food buds? Ay, saan ba yan? Sinong mauna sa inyong dalawa ni Sir, si kapatid food buds? Kapatid Chi? Tignan ko nga. Kanina pa yan si kala ko mag-umpisa na. Guys, maglablaban. Tamsak ako. Si Andukan. Baha? Baha ba dyan, kapatid Chi? Mr. Copido. Ay naku, naantok si Ate Emma. Ate Emma, tagal na kita kaibigan sa'yo. Oo, dumadalaw ako sa'yo. Tagal na kaya. Di ba ikaw pa yung hinayado, ayun ano ba yan? Bulol. Hinayadaan kita eh, di ba? Isa ka sa inayaduan. Ano ba yan? Kit, isa ka sa malit pa yung bahay mo, nag-ayuda na ako sa'yo. Oh. Kasi pag maliit na bahay, parang naaawa ako, ayan. Kahit na wala siya sa pupuntahan ko yung bahay, aayudahan ko. Morning kabisat, anya mananti kwa, araramidem. Sabay ganun. Busy si kabsat yo. Busy si kabsat Ima. Kabsat. Kabsat aling. Morning. Naimbag nga, ano yun? Sige lang, breakfast lang. Naimbag nga aldaw, kakabsat, wen.
Oh, 'di ba? Ang sarap mag-ano, 'di ba, magsalita ng sarili na lahat tayo marunong naman, 'di ba? Pati si Sir Explorer diyan, si Sir Gat, marunong din yun. Ilocano ba ako? Ako naman Ilocano Panggalatok. May paayuda yan video ate. Naimbag na aldaw. Sinsya na kayo kay Ate Ima. May paayuda. Sinong may paayuda? At puntahan natin, di ba? May may bibi babahay diyan Ate Ima. Baka maging mabait ako mag-ayuda. Naku, ang daming bibi dito. Nawala sila. Hindi pa sila dumarating. Ilocana, Cagayam, Ate Ima. When, di ba, nagsasalsalita. Jay Balay po. Ide, Ilocano ka, di ba nagdano ka? Ilocana, Panggalatok, ayan, halo-halo. Bisaya ang father ko, pero hindi ako marunong magbisaya. Hindi ako marunong magbisaya ba? Ano, yung live natin. Wala pa, hindi pa sila nag-uumpisa. Guys, connect to each other. Guys, sino yung malit na ano, ayudahan ni Kate? O, di ba? Maraming maliliit na bahay dito pumapasyal. Kabsat ayudaman nga road from Mr. Cupido. When, Ilocano. Mr. Cupido kapatid, baba mo yung ayudahan ni ano, Kate Official. Dumami na rin yung ano nito. Para maayudungan. Ay, may hey. Guys, stay lang guys. Ay, stay lang. Ano lang, mag-connect kayo kasi ayan natuloy na ano na yung ano ko.
Baka 'pag nilabas ko alagad ko maggulat kayo sa mga pangalan nila. From Kate Official. Guys, salamat. Na-stuck na yung ano ko, paano ako mag-pin ngayon? Hindi ko na hindi ko maipin na yung mga ano niyo, link niyo. Nag-ano si Ate Emma, nag-stuck. Wala tayong ano. Ma'am Satisfaction, biglang shout out ate. Salamat. Salamat, Ma'am Satisfaction. Guys, connect to each other. Mega love shout out. Sir Boy got you from Ma'am Satisfaction. Nagha nagha Superman. Superman.
yan bukas. Pasensya na kayo. Busy si Ate pa talaga, oh. Kaya nga hindi ako nakakaharap sa inyo. Dito ako ngayon sa loob ng bahay. Good buds. Naku, iba na namang tigang. Ito, tigang 4 tusok tikit. Tigang. Good Samaritan. Thumbs up 5K. Seven thumbs up.
guys. Wala na. Kalakad yan. Night boat. Tigang kahos. Ano ba yan? Igalad shout out everyone from Makeup Simple Kitchen. Asan na yung sikit dyan? Tayo na. Tayo na daw sikit ng guys, maglablaban muna. This is Ate Ima.
Guys, connect to each other muna. Busy si Ate Ima. Thumbs up, Sir Laker.
Guys, papunta sana Kapin.
Tan-tan. Clifford. Hindi ka alam siya. Guys, busy si ate. Pahiram ng 10. Bigay mo sa nakapin. Explorer. Bigyan mo yung nakapin ng 10, bayaran kita maya. Busy pa kasi akong magtusok. Salamat sa paharang. Guys, mag-i-in na ako. Busy na ako eh.
got you. Pahiram ng 10, bigay mo sa nakatingin. Sir, got you. Meron kang 10, pahiram ng 10. Ah, sige. Salamat. Nabigyan mo na ba ng 10? BMG channel. Mag-i-in na ako. Guys, mag-i-in na ako. Kasi may message akong babasahin. Salamat. Mr. Got you. Guys, mag-i-in na ako ha.